Ingat, gigil, gigil. Kaya ka ganyan sa Malayo pa yun yung pas mo eh. out. Hindi hirap eh.
basahin, nalalambot na. Aray, kumain na shuttle si Seria. Kumain na shuttle. Good ka na? Shot game. Serial, kaya kananda ka shuttle dito. Wow! Higit yun. Mga inanay kahit Ray, Ah. may nanala reta mo. Yan na naman. Reta mga kaya. Long shot. Kung nga-improve niya pa yung backhand, no? Kasi kanya, backhand kasi rin yung magkasakit, diba? Hindi niya pa takarasi ito ay clear eh. Wow, yun yan. Oh, clear. Grabe. Pero kaya cross court. Kaya kasi atas kumutatas. Saan ang kapares niya? Ray, bigyan mo na lang. May
Sikat ano yung kasi.
Buhay kami. Gagawin sa inyo nun eh.